Ngayon magbabaklas tayo ng fork ng motorsiklo para makita kung ano ang laman nito. Kasi nung nakaraan nagpalit tayo ng oil seal ng Supremo, pero hindi naman natin nakita hindi nyo nakita yung loob. Ngayon meron ako dito, nag-provide ako. So baklasin natin to para makita nyo yung laman. So ito Allen type yung style ng lock niya sa ibabaw. Meron ako dito improvise. Yan, 12mm to, pinutol ko yung banda dito. Yan ang gagamitin ko pang kalas. Tapos isa pa uling alin para naman dun sa ilalim. So dito kailangan may alin tayo. So dito tanggalin natin yung allen type na bolt. Dito kadalasan matigas to lalo pagka stuck na, hindi kaya ng kamay lang. Ngayon ang ginagawa ko dyan, meron akong lumang ito yung gagamitin natin pang hawak para maipit yung pareta nya. Ito yung gagamitin kong pang pinaka holder, pang clip. Pasok lang natin doon, lagpas, ganyan lang. So yan, dapat lagpas dito kahit mga 2 pulgada yung ilalagpas nya. So ngayon ito na yung laman niya, meron niyang tubo. Ayan. Tapos meron siyang spring. Ayan, may washer din. Tapos may spring. Yung spring yung bandang ilalim medyo masinsin. Tapos matatanggal na to.
Ito lang ang laman ng fork ng motorsiklo. Yan lang. Baka hindi nyo pa alam. Ngayon alam nyo na. Yung pagbabalik naman ng oil seal dito, kung magpapalit kayo, meron na akong video yung sa Supremo. Ganun lang, kaya hindi ko na yung babaklasin to. Pinakita ko lang yung mga laman-laman niya para magkaroon kayo ng idea. So ganun lang. So ang pagbabalik ganun lang din. Itong spring, itong masinsin, yun ang ilalim. Yan. Tapos meron siyang washer para diyan tumukod yung bakal. Yan. Para yung bakal doon tutukod siya. Pero iba wala eh. Ibang motorsiklo wala. Ito meron. So titignan nyo na lang pag nag-backcross kayo kung anong laman. So ganun lang ang pagbabalik. So tinanggal ko muna yung pangilalim kasi hindi pumapasok tong lock, kaya tinanggal ko muna. Pwede naman din yan. Ito konting diin lang habang iniikot. Dapat medyo madiin muna. Tapos iikot. Ang paglalagay ng langis nito hindi ko na pinakita kasi meron na akong video yan. Nagkalas lang tayo para makita nyo lang yung laman ng fork ng motorsiklo. Dito yung itong bolt dito na allen type, ang huli na nilalagay pag nakalagay na yung spring para mahigpitan natin kasi meron nang tumutulak na spring, kaya mahihigpitan na natin ito ngayon. So, ganun lang po ang pagkakabit ng fork ng motorsiklo. Maraming salamat sa inyong panonood. Like and share na lang. Maraming salamat.